So,
Reveal na po natin ang ating siomai sa Kanto. Tikman po natin yan. Pero bago po dyan, may nagpapa-shoutout po ang ating magandang tiyahe na si Edna Martin. Pinapa-shoutout na po ang kanyang asawang si Tito Ato, si Trey, si Hansel, si Hershey. Sama na po rin natin si Hek at si Catherine. Alright, tikman na po natin. Nako, napakasarap po nito. Sarap. Anghang. Maraming seafood. Lahat po na hindi pa subscribe po dyan, mag-subscribe na po kayo sa Cookwa Martins Lutuan. At syempre po, paki-like and share na rin po natin ang ating video. Ating mga kaibigan, paki-pindot na rin po ang notification bell button at press all po para notificated po kayo. Palagi nyo po nakikita ang ating mga next and future video. So ngayon po, kakain po muna ako, mga kaibigan, and God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.